tayo. 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miabe-abe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa inyong healing program dito sa Archdiocese Radio ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWB 91.9 Bright FM, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Ito po ang ating episode 8, season 13 na pinamagatang Salamat Lord. Ito po ang inyong abang lingkod na si Reverend Father Ronnie Dicaw, ang inyong kakaluguran o kaibigan na nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit at ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. At sa gabing ito, muli po nating makakasama si Sister Doris. Magandang gabi, Sister Doris. Magandang gabi po. Parang na-nervous po akong bigla. Magandang gabi po, Among Ronnie, at sa inyo pong lahat ng mga minamahal naming avid viewers and listeners ng KLNJ. Muli na naman po tayo magkukwentuhan at sama-samang mananalangin dito sa healing program ng Archdiocese of San Fernando Radio Station DWBL 91.9 Bright FM, King Lagyo ng Jesus. Kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Ako po ulit, no, si Sister Doris, sa pangalan po ng ating pong kakaluguran, kaibigan na si Brother Jeffrey M. Gomez. At siyempre po, andito po tayo sa programang KLNJ. Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. At atin po munang hilingin ng biyaya na kaloob ng Diyos pamamagitan po ng ating pambungad na panalangin na iaalay po ni Sister Doris. Mga kakaluguran and avid viewers and listeners ng KLNJ, manahimik po tayo sandali at damhin ang buhay na presensya ng Diyos. At ngayon ay iaalay itong ating opening prayer. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, let the details in life take my attention today. A warm mug of tea, the gentle grass under my feet, and the chance just to gather and eat, O Lord. Let the everyday pleasures ring out melodies in my heart, the smile of a friend, a warm comfy bed, the sunlight on the trees and walks in the park. O Lord, let the more ordinary reveal its amazing delight. Clouds drifting by birds swimming high, and sunset that transforms day into night. Lord, may these things inspire us to praise and bring a clear moment of sight. Now we see how amazing the world truly is, and soak in your goodness and light. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Thank you very much, Sister Doris. Inyalay mong opening prayer na pinamagatang A Prayer of Appreciation. Ito'y galing sa www.lords-prayer-words.com. Kumusta, Sister Doris? Mabuti naman po. Nabigla ako at ikaw yung dinatnan ko dito. Nabigla din po. Wala sa akin kasi walang pinabot si Brother Jeff. Ngayon pala nawawmali siya, no? Nawawmali na yung message na dapat i-send sa akin, na i-send sa iyo. Napunta po sa akin. At Kaya least, po, ako po, may idea po ako na hindi ako pwedeng umalis. At walang makakasama si Father. Kasi excuse nga po daw si Brother. Tapos nagulat po ako sa ay wala si Brother Jeff. Naku. May date yata sa CFC. May Meron assignment activity po sila. yung Corpus Yes for po. Christ. Sabi niya sa St. Jude Parish daw, dito Opo. sa City of San Yes Fernando. po, at sakto. Ito, ganitong oras po siya. Opo, Father. Actually, regular yung schedule niya sa Corpus for Christ every Friday night. Binibigyan lang talaga ng oras ang KLNJ. Malaking pasalamat na po yun kay Brother Jeff at nagbibigay po siya na talaga ng oras para sa atin dito sa KLNJ. Kaso nga lang kapag siguro may mahalagang activities yung Corpus for Christ,
Parang kailangan unahin niyang po bigyan yun. po ng panahon din yung Couples for Christ. Sana maging makahulugan din po ang kanilang activity doon sa St. Jude Recollection po Parish. yata yun. Kasama yung mga sa kasamahan niya sa mga Couples for Yes po. Christ. At ako naman, umanin po na late ng konti kasi di ako makaalis. Every Friday kasi during this Lenten season, may mga guest priest kami sa penitential service. Yung parokya po namin, isa ito sa mga parokyang walang parking space. Nasa driveway yung kay among actually si Father Anthony Cortez ang SD ng College Department ng Mother of Good Counsel Seminary ang guest priest namin. Although nasa akin susi, nung subukan kong ilipat yung sasakyan niya, yung gamit niyang sasakyan keyless. Aha. Walang ganun sa akin Apo. Hindi ko alam paanda rin. Baka Susunod. pagtawanan ako. So, susunod At po least, ganun daw. hindi, tinanong si Father Anthony kanina, tapos tinuro na kailangan palang i-ano muna yung preno bago Ayun, i-start yung, paano? pindutin yung engine start. Ayun. Andar na. Ayun. Yung ginawa ko kasi, pinindot ko kagad. Hindi ko naman kasi alam. Wala ako. Siyempre po. First time kong gumamit First ng time. keyless. Baka, sign na yun, baka yung susunod kong sasakyan keyless. Palagay ko nga po, Father. Kaya sabi ko hintayin ko lang kaso may ilan pang nakapila para mag-confess. Although siya, meron ding activity this 8 o'clock. Merong exposition, merong recollection yung mga seminarista. Pasasalamat kay Father Anthony Cortez, Spiritual Director po ng Mother of Good Counsel Seminary at College Department, at pinaunlakan po yung paanyaya naming pangunahan niya yung penitential service. Bali, ito yung pang-apat na biyernes Uy, ang galing. ng Meron pa po niyan. Lenten season. Next time, si Father Arjon de la Cruz, ang Assistant Director ng Bahay Pag-ibig, Munting Tahan, Nazareth. Tapos, yung last Friday ng Lenten season, si Father Edgar Calma, ang Ay, galing Spiritual naman. Director ng Opo. Theology Department ng Mother of Good Counsel Seminary. Ang galing na po. Sa Actually, yung una, wala akong seminaryo. na-invite. Ako yung umupo. Pero may nag-confess naman. Pero parang nakita ko baka mas komportable yung mga parishioners kung guest priest yung Yes po. mangunguna doon sa penitential service. Kaya hindi ko na sinasamahan Opo. Although syempre limited yung oras dahil mas madali sana kung uupo rin ako. Pero baka gusto lang nila, baka mas komportable Opo. kung sa guest priest magkumpisal. Opo, I think po sa vicariate ng St. John Marie Vianney, nagpalitan po sila. So, yung mga taga Bacolor Meron po silang yata. kumpisala ng bayan. Opo. Sa amin Doon kasi, sila. di namin ginawa yung kumpisala ng Okay. bayan. Opo, so talagang siya, meron siyang schedule lang. Kasi merong last year, nagsabi ako, daily ako nagpapakumpisa, sabi niya. Ako rin naman, during this Lenten season, yung hapon, halos may activities daily. Opo. Kaya in-invite din ako ni Among Jason sa San Pedro Calungsod sa March 12. Hindi rin ako umubra kasi meron akong Meron Station of din the po Cross at saka misa sa isang sitio. Ayun, medyo busy po ngayong panahon po ng Kwaresma. At sana samantalin po natin pagkakataon na tayo makapagbalik loob sa Diyos sa panahon to ng Kwaresma nang maging makulugan po ang pagdiriwang natin ng mahal na araw. At sa gabing ito, wala po muna tayong feedback ng last episode ng Kellen Jane na galing kay Ma'am Early Jane Dumasikat from Las Vegas, Nevada, USA. Nag-message sa akin. Hindi ko na tinanong kung anong dahilan, pero most probably baka busy sa trabaho, baka kung ano, baka meron siyang ginagawa. Maaring sa ibang pagkakataon, muling maibahagi ni Ma'am Jane yung kanyang ibinabahaging makahulugang feedback ng last episode na dati meron ding insights. Opo. Talagang kuminsan kapag siguro busy sa trabaho o may mga ginagawa, gustuhin man niya, Yes po. di na nagawa nung mga nakarang mga panahon. At ngayong gabi rin po. At least po, pinagbigay alam po ni Ma'am Jane, nag-text message sa akin kanina at pinaabot na wala po munang feedback. At sa pagkakataong pong ito, atin po ngayong pakinggan ng reflection na ibinahagi po ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon City of San Fernando, Pampanga. Heto po yung unang bahagi ng reflection ni Ma'am Agnes. TGIF or Thank God It's Friday. Magrasyang gabi among Ronnie, Brother Jeff, syempre, akala po niya nandito. Ano po? Si Ma'am Early Jane at sa lahat ng avid viewers at listeners nitong healing program ng KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Brother Jeff, for the prayer for
The joy in trials and challenges. Ito po yung last week, no po? What an inspiring prayer. It gives hopes and assurance that despite all the trials and challenges of our everyday life, we can always rely on our loving and merciful God in order to survive whatever storms that will come our way. God is always bigger than our biggest problem. Jesus raises the widow's son at Nain from Luke chapter 7 verses 11 to 17 was the gospel reading in last week's episode of KLNJ. The healing testimony of Mrs. Pilar Nanang Ilang, si Chon Sabado, from Santa Maria, Minalin, Pampanga, written by Brother Christopher B. Sichon, was featured. Nanang Ilang smiled for relief after receiving the sacrament of anointing of the sick last Tuesday, February 27, 2024, served as an inspiration. And on the gospel, when the Lord saw her, He had compassion for her and said to her, "Do not weep." Then part of the gospel. Then second, "Young man, I say to you, rise." When we are at the lowest point in our lives, we sometimes lose our focus and direction in life. We need people we are at home with. These are the people to whom we can freely pour out what's inside our hearts. Married people usually depend on their better halves, children to their parents, others to their siblings, but there are some to their closest friends. We want to be with people who understand us and who will not question what we are going through. They only listen to us and make us feel their presence, but there are times that despite our reaching out of the closest people in our lives, we cannot help but still feel the emptiness and sadness in our hearts. With this kind of feeling, who has to turn to but God? We pour out to Him all our concerns and worries in life, just like in the widow in the gospel. God will also tell us not to weep. Our loving and merciful God will turn our sadness into joy, our weaknesses into strength, and our worries into comfort. He will also tell us to rise and overcome our anxiousness. Be always reminded of the heart of compassion that God has for each one of us when we suffer. Let the love of God touch us today and every day, and let His unending kindness envelope us. God will always give hope to the hopeless and shine light whenever it's dark. We must not forget that God is with us all the time. Ayan, at yun naman pong pangalawa, ito po yung keep smiling. Yan yung pamagat nung last episode. Yan. Keep Okay smiling. Po, sabi po niyan, there's a song entitled Keep Smiling. Here are the first two sentences of the song. Letter A, keep smiling, and we'll see what Kakantahin mo tomorrow's niyan. bring. Kanta raw eh. Keep smiling. Keep smiling. And Mahirap po. see what tomorrow. Father, Ganun pwede ba yun? kayo Di yung yata kakanta? Opo. Yun ba yun? Parang... Parang hindi po okay na yun. ganun eh. Opo, yan. Tapos yung pong pangalawa, keep smiling, and be thankful for the little things. But we do not know what tomorrow will bring us. But if we greet the new day with a smile, something positive and worthwhile might come our way. Always be grateful for all the blessings we receive each day. A smile will always surely brighten our day. Besides, there are several reasons to smile. I have read that a smile adds value to our face. Who does not like smiling face anyway? Also, let me share this quote of Marilyn Monroe. Keep smiling because life is a beautiful thing and there is so much to smile about. By the way, do you all know who Marilyn Monroe is? O nga naman, kasi medyo luma-luma ito eh. Siguro, alam mo pa. Kilala mo pa siya, di ba? I guess na. Ang kakulitan, the kakulitan of my grandson makes me smile. The wittiness of my granddaughter makes me smile. The Korean telenovelas I watch make me smile. There are a lot of small trivial things that make me smile. Be content with the promise of a simple life. But it is not that this is what life is all about. What about you? What makes you smile? Kailangan po ba sagutin yun? Pwede kung baka gusto mong sagutin. Ako, napapa-smile ako kasi nandyan ka ngayon eh. Yan yung kahit tulad nung last time, kahit di pinlano, pero... yes, po yung hindi ka nag-iisa. Oo, po. tapos Hindi talagang talaga kayo pinatuya nag-isa. hindi nag-iisa. Yes, so ngayon naman po mapapasmile kayo kasi kahit hindi nyo alam na wala kayong kasama,
Pamagat pa man kasama din pa rin ng kayo. episode ngayon. Salamat Lord. Salamat Lord. Nandito si Sister Doris. Ayan po, sabi May ko. activity pala si Brother Jeff sa Copos for Christ sa gabing ito. Ayun po, sabi niya, with God, let's express our belief and we will see a smile of relief. Ang ganda po. Yes po. Isingit ko lang si Sister Doris, tinanggap ko yung medyo malungkot na balita kasi last time medyo naging masaya yung kwentuhan namin ni Brother Jeff Opo. tungkol dito sa smile of relief ni Nanang Ilang. Opo. Incidentally, kanina namatay na si Nanang Ilang. Pero nagpapasalamat pa rin kasi yung kanyang 3 anak na nasa abroad, sinamantala yung pagkakataon na hinangad na makabanding pa yung nanay. Opo. At yung 1 week, last week hanggang ngayon, eksaktong 1 week, yun parang yun yung siguro masayang 1 linggo dahil nakabanding nila sa huling pagkakataon si Nanang Ilang. So, nakikirami po kami sa pamilya Sabado si Chon, doon po sa Santa Maria Minalin, Pampanga sa pagpanaw po ni Nanang Ilang. Pagkatapos pong bigyan din tayo ng kasiyahan last episode, yung Keep Smiling episode, dahil sa kanyang Smile of Relief, sa pagpanaw niya sana maging lubos yung kanyang kaligayahan, lalo na nakasama niya yung buong pamilya niya, yung 6 na anak, although yung 3 sabi ko nga nasa abroad, yung isa New Zealand, 2 sa Amerika, nabigyan pa ng pagkakataon sa loob ng 1 linggo na nakabanding niya yung kanyang mga anak. Okay lang po ba ako mag-comment doon, Father Ronnie? Ako nga po, nung pong sinabi niyo yun, ang naramdaman ko po is talagang nag-manifest, no? Yung pong inyong topic, no? Yung pong senior ni Nanang Ilang, kung saan ito ay nakadagdag, no? Nakadagdag doon sa, yun, paano yung bonding nila. At the same time, ika nga legacy ba ang tawag doon, di ba? Na bago siya umalis, eto, ang ganda nung kanya na share, hindi lamang po sa inyo, hindi lamang sa kanyang pamilya, kundi ito yung mga listeners natin. Hindi po ba? Thank you po. Let us pray for the eternal repose of the soul of Nanang Ilang, Pilar Sitchon, Sabado. Yes po. Tama. At narito naman po ang poll question noong nakarang Biyernes at ito'y bahagi po ng second part ng reflection ni Ma'am Agnes. Kailan at paano mo naranasang napalitan ng kagalakan ng iyong nadamang kalungkutan? Parang nabaligtad, Sister Doris, no? Last week, ang poll question, kailan, paano mo narasang napalitan kagalakan ang iyong nadamang kalungkutan? Parang ngayon yung kagalakan napalitan ng kalungkutan. Although sabi ko nga, meron pa rin naman pong kaligayahan sa pagpanaw ni Nanang Ilang sa kadahilan ng nabigyan siya ng pagkakataon kasama na yung 6 niyang anak na nagkaroon ng bonding sa huling pagkakataon bago siya pumanaw. Sabi ni Ma'am Agnes, there are many reasons why people feel sad, but sadness is relative. What makes a person sad is perhaps different from another person, but some people are sad when they are financially burdened. Others are sad because of health-related problems or perhaps because of a broken relationship. Our feeling of sadness may have something to do with the different stages in our life. At this point in my life, I always take things positively. I try to make each day happy and meaningful, but of course, we must not expect good things to just fall into our lap. We know that God is very generous, but He expects us to do our part first. Whatever trials and challenges that will come my way, I will be able to survive them as long as it has nothing to do with my loved ones. For as long as we are all healthy and living peaceful life, we will be the happiest person alive. May God's blessings be with us always. We must not miss all these blessings we receive from God every day for us to become a better person. God's presence in my life makes me happy every day. With God, let's express our belief and we'll see a smile of relief. Naku, maraming salamat po Ma'am Agnes at maraming salamat po sa binahagi niyong pagninilay. Napakaganda po, no? Naway lalo po kayong basbasan ng ating Panginoon Diyos at ganun din po ang inyong pamilya at ang inyong mga mahal sa buhay. At sa gabi pong ito, ang nilalaman po ng ating kwentuhan, Kailan Jesus on 13 Episode 8,
ang ating topic, pasasalamat. Ang title, Salamat Lord. Theme, tayo laging magpasalamat sa Diyos sa ating kalagayang nagiging maayos. Ang ating ebanghelyo, The Healing of Paralytic from Mark chapter 2 verses 1 to 12, featuring the healing testimony of Sofia Alexa Silades from J. Pineda Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Inspiration, Thanksgiving offering of Miss Maricar Pineda, grandmother of Sofia, last March 4, 2024. And then our poll question, kailan at bakit mo huling pinasalamatan ng Diyos? Ang ating featured song, Thank You Lord by Don Moen. Pero bago po natin ipagpatuloy ang ating kwentuhan sa gabing ito, mga kakaluguran, kaibigan, inaanyayahan po namin kayo magbahagi ng inyong kwento, at kung meron po kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayo mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para po sa Smart 0918-351-8282 at para naman po sa Sun 0942-357-4268. At inihiling din pong mag-comment po kayo, mag-message sa ating Facebook page o Facebook Live. At huwag niyo po niyong kalimutang lagyan na rin ng label ang mensaheng pinapadala niyo at inyo na rin pong bangitin kung saan kayo nakatira o kung ano pong parokang inyong kinabibilangan. At of course, paki-like and share din po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. Maaari niyo rin pong i-follow ang ating Twitter account ng username at radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. At syempre po, para naman po sa ating mga advertisements, no? Maaari po kayong magpadala ng inyong inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact us at 0949-609-5478. At minsan pa po nagpapasalamat sa mga tumulong po sa mga programa at proyekto po ng ating radyo ng ating Archdiocese San Fernando, Pampanga, ang DWB 91.9 Bright FM. At kami po ay muling kumakatok sa inyong busilak na puso upang makatulong pa po kayo sa apostolate ng radyo ng Archdiocese dito sa DWB 91.9 Bright FM. At maaari po niyong ipadalang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Thank you very much po and may God bless you. Ayan po, at kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandog na poll question para sa KLNJ Season 13, Episode 8. No po, at ang katanungan po na iyan ay kailan at bakit mo huling pinasalamatan ang Diyos? Ulitin ko po, sagutin po natin, no? Napakaganda po. Kailan at bakit mo huling pinasalamatan ang Diyos? Yan po. At syempre po, minsan pa po nagpapasalamat sa inyo, mga minamahal na avid viewers and listeners ng healing program ng DWB 91.9 Bright FM. Dito po sa programang KLNJ, kayo po ay tinuturing na pong kapamilya at bilang isang pamilya, maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa tuwing sasapit po ang araw ng Biyernes ng gabi upang sama-sama tayong magkwentuhan dito sa KLNJ. At pasasalamat siyempre sa lahat ng mga kasamahan dito sa radio station sa panguna ng ating among sa Impapawid na si Among Pep, ang ating administrator dito sa radio station. At siyempre, ang ating Arsobispo si Apong Dong, kasama na rin si Apong Seto na incidentally, he will be celebrating his 87th birthday tomorrow. Ipagdasal po natin na sana maging masaya at makahulugan ang 87th birthday celebration ni Apong Seto bukas. I think 9 o'clock yung misa. Yes po. Sa Mother of Good Counsel Seminary Chapel. Nandun kayo, no? Sana. Pero na-set kasi namin yung first communion ng isang chapel bukas. Opo. So, kailangan nandun kayo. Ano po? So, yun po, Father, no? May birthday din naman po. Ngayon naman po, no? Binabati din po natin, no? Ulit ang ating pong regular listener, avid listener, si Tatang Benjamin Aming
Dizon. Birthday po niya ngayon. Happy birthday po, Tatang Aming. And of course, ang atin pong kabarkada pag Lunes, si Sister Sol Ahos. Happy birthday din po. Happy birthday po. Yes po. At ngayon po, ipansamantala po muna nating puputulin ang ating kwentuhan at ating pakinggan ng ilang paalala at patalastas. Huwag po kayong alis. Magbabalik pong muli ang KLNJ. Ing Marso a 10 kaniting banwa, aldo Domingo, pagmasusyantaya ing kapat ng Domingo ng Kwaresma. Ing kulay na niting Domingo ay sulod pari, kulay ang rosas, uling itiyan naman ing aldo kapag masusya ng Domingo ng Laytare. Paganakanan niti, ing kapanayan king maulang solemnidad ng Paskong Pamanyubling Mebya ng Gino. Apag sa diyantamo king panaunan ng Kwaresma. Mabiyane kay katamo yung panamdam at tutong malapit na yung panaunan ng tula. Inasad king Domingo ng Laytare. At doon tamo king Diyos na saan retang manangis pauli daring miyayalwang kasangkanan. At dumurin pauli ring gera at kaguluan karing miyayalwang dake ng bansa ning yato. At ing kapamilyada ring miyang ubye, iba't karing kalamidad at tinod karing miyayalwang dake ng Pilipinas. Malakit lasan ng tulang alang kapupusan king apong Gino. Kaya ang tabi king kapag masusyanan ng Domingo ng Laytare, ing radyo ng Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ating kay kayo pong Talasuyo, Florentino, Amongdong, Galang Lavarias, ing kay kayo pong Arsobispo kay ating Arkidiocese ng San Fernando. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong ipagpatuloy ang healing program ng radyo ng ating Arkidiocese San Fernando, Pampanga, ang KLNJ. King Laguna ng Jesus, kagaling ang laan sa ngalan ni Jesus dito sa DWBL 91.9 Bright FM. At ngayon naman po ay ating mapapakinggan ang napiling gospel po para sa episode 8 ng season 13 ng KLNJ. Ito po yung reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. A few days later, Jesus went back to Capernaum, and the news spread that he was at home. So many people came together that there was no room left, not even out in front of the door. Jesus was preaching the message to them. When 4 men arrived carrying a paralyzed man to Jesus. Because of the crowd, however, they could not get the man to him. So they made a hole in the rope right above the place where Jesus was. When they had made an opening, they let the man down, lying on his mat. Seeing how much faith they had, Jesus said to the paralyzed man, "My son, your sins are forgiven." Some teachers of the law who were sitting there thought of themselves, "How does he dare talk like this? This is blasphemy. God is the only one who can forgive sins." At once, Jesus knew what they were thinking, so he said to them, "Why do you think such things? Is it easier to say this paralyzed man, 'Your sins are forgiven,' or say, 'Get up,
pick up your mat and walk? I will prove to you then that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. So he said to the paralyzed man, I tell you, get up, pick up your mat, and go home. While they all watched, the man got up, picked up his mat, and hurried away. They were all completely amazed and praised God, saying, We have never seen anything like this. The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Sister Doris, mag-request, pwedeng pag-ulit yung last line ng gospel natin. Yun kasi yung parang binigyan ko ng pansin nung piliin ko yan eh. Kasi I was tempted to use the 10 lepers na isa lang yung bumalik nagpasalamat. Parang kasing doon na ipinapahayag yung topic nating pasasalamat, tapos yung title na Salamat Lord, kasi may isa sa 10 ketong na binagaling na bumalik at nagpasalamat kay Jesus. Pero wala akong makitang ibang mga gospel pericopes, mga passages na nagpasasabi talagang salamat kay Jesus eh. Pero naalala ko yan kasi yung pagpuri sa Diyos, siyempre, yun na rin yung pagpapahayag ng pasalamat sa Diyos. Kasi yung last part sabi, Sister Doris, they were all completely amazed and praised God, saying, We have never seen anything like this. Para bang sa buhay kapag mayroon tayong mga bagay na parang ngayon lang nakita, tapos namamangha tayo, yung pagkakataon upang ipahayag natin ng papuri at pasalamat sa Diyos. Siguro, ang laking gulat din ng mga tao na nagtataka rin siguro bakit may mga tao sa taas ng bahay. Yes po. Heto sila nakikinig sa pangaranis, biglang may umakyat sa itaas ng bahay, tapos binuksan yung bubong at biglang may dinaang paralitiko at doon ibinaba para lang mailapit sa Panginoon. At even siguro ang Panginoon namangha, natuwa dahil nakita niya kung paano gumawa ng paraan yung nagbubuhat doon sa paralitiko para lang mailapit sa kanya. Opo. Ito yung isang paanyaya po para sa ating lahat na kahit simpleng bagay lang na nangyayari sa buhay na sana huwag nating kalimutang purihin at pasalamatan ng ating Diyos. Naalala ko lang po kasi, actually po, Sister Doris, na-announce ko na last week na sabi ko meron tayong healing testimony para ngayon nga episode 8. Kasi last Friday, first Friday Mass, supposed to be may healing Mass. May mga suki galing ng Arayat. Inapaman din ng isang kapatid na pare ni Father Winnie Santos. Si Mang Rosana Santos, laging umaattend ng healing Mass ko yan. Nasa Magalang pa ako. Nahinto lang yan nung pandemic. Nung malaman niyang na pinagpapatuloy na namin yung First Friday Healing Mass, kasama yung grupo niya doon sa Arayat, umaattend sila. So, naka-attend na sila. Opo. Nung pag-attend nila last January, na sabi ni Mang Rosana, Nani Rosana, Father, may bukol ako dito. Pinabless. Tapos, laking gulat ko last Friday, umattend sila. Opo. And actually, February pala sila umattend nung huli. Tapos last Friday para sa March, umattend sila. Siguro hindi na nabasa yung announcement namin dahil merong penitential service ng 5:30. Wala mo ng healing mass this Lenten season. Sabi ito, nandun na rin lang sila. Yes, umattend na sila ng penitential service. Sabi ko naman sa kanila, isang paraan din naman ng healing ang penitential service. Hindi lang naman kasi physical ang healing, kasama yung emotional, psychological, spiritual. Tapos, nung magkita kami last Friday, yun yung mabuting balita sinasabi niya, Father, biglang nawala yung bukol. So sabi ko, pwede pong pakisulat, ipadala sa messenger. Hanggang kanina, walang pinapadala. Nag-remind ako kahapon, although nagka-problema ang Facebook. Last Yes po. 2 days ago ba yun? Yes. Nakapag-message ako kahapon pero hanggang kanina parang di nakita ni Mang Nani Rosan yung message ko. Nagpa-follow up dun sa kwento niya. Opo. Until maalala ko, merong isang naka-standby. Itong ang kwento ni Sofia Alexa Silades from J. Pineda Street, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. It was last March 4. Anong araw yung March 4? Monday ba yun? Monday po. Meron kaming 4:30 p.m. na Stations of the Cross and then
6 o'clock meron kaming misa sa Sitio J. Pineda ng San Matias. Habang nag-istasyon, biglang may nakasabay akong maglola. Apo. Sabi naman nung lola, si Lola Maricar Pineda, tiga doon din, Father, ito na po yung pinabless ko sa inyo nung 1 month old pa lang siya. Okay. Si Sofia Alexa Silades. Nung 1 month siya, nagkaroon ng problem sa red blood cells niya. Parang papunta ng leukemia yung sakit niya. Apo. So, naalala pa niya yung kwento ko nung ako, although naalala niya na hindi, sabi ko, hindi po 7 days lang ako ng mabinyagan kasi nga, naghihingalo ako, nag-aagaw buhay, nangingitim, nang biglang maisipan ng pamilya kung pabinyagan ako. So naalala niya yun, sabi, sana ganun yung mangyari sa kanyang apo na 1 month pa lang, sana gumaling din sa karamdaman. After pandemya, 4 years na yung bata. I believe baka this year kung mag-birthday siya, magpa 5 years old siya. Kasi 1 month pa lang nung 2019. Kasi sabi niya, Father, bagong lipat ka lang sa parokya noon. Although ako parang di ko na maalala rin eh. Apo. Siguro dahil sa pandemya rin na Yes, po. talagang Madami, nang makulong tayo dun sa kinalalagyan natin. Pero mabutit, naging daan yung Station of the Cross namin sa sitio nila. At nung magkasabay kami maglakad, na ikwento niya, sabi niya, ito na po yung apo ko. Okay na siya, pero meron pa siyang maintenance na parang monthly, meron siyang Opo. ini-inject sa kanya. Sana, lubos na siyang gumaling. Kaya naging daan din, kaya ito yung feature dealing testimony natin, na ito yung isang baby na 1 buwan pa lang in 2019, sa bagong lipat ako sa San Matias Apostle Parish, nang ilapit ang batang ito at ipagdasal namin. At last Monday, na nagkasabay kami, pinost ko yung picture namin ni Sofia at saka ni Lola Maricar sa Facebook. Natutuwa din ako at nagpapasalamat sa Panginoon, kaya nung magmisa ng alas 6, isinama doon sa pasasalamat yung kagalingang nakamit ni Sofia. At ito, kaya nga ang inspiration ng ating kwentuhan, yung Thanksgiving offering ni Mrs. Maricar Pineda, yung grandmother of Sofia, doon sa misang iniali namin after ng Station of the Cross namin sa J. Pineda Street sa San Matias, Santo Tomas, last Monday, March 4, 2024. Kaya siguro ito yung nakita kong kailan at bakit mo huling pinasamat ng Diyos. Ito si Lola Maricar. Mabuti naalala niya nung kami naglalakad, although 2019 pa nangyari yung yung kwento ng kanyang apo, pero siguro naalala niya nung magkasabay kami naglalakad habang nag-i-Stations of the Cross. Ito isang magandang paanyaya din sa atin. Baka meron din po tayong mga bagay na dapat ipagpasalamat sa Diyos. Baka nangyari din ilang taon nang lumipas, o baka yun yung maging daan upang minsan pa nating lapitan ng Diyos upang siya ating pasalamatan. Kaya ang poll question po natin sa gabing ito, kailan at bakit mo huling pinasalamatan ang Diyos? May gusto kang bigyan ng pansin doon sa kwento ni Lola Maricar patungkol sa kagalingan ni Sofia? Opo, yun po. I think, yun nga, yung related po dun sa ating gospel, no? Yung pananampalataya, no? Na yun nga, yun meron si Lola. No po? Kasi dun po sa ating gospel, alam ko po, para sa akin po, no, nakita ni Jesus yung lugod ng 4 na magkakaibigan. Di ba? Na imagine, walang madaanan, titigil na lang ba sila doon? Kasi kung hindi ganun kataas yung pagmamahal na yon, pwede maghantay ka na lang sa labas. Kasi, Or masara ng loob, baka umuwi na lang. Tara na, uwi na tayo. Kasi ang dami-daming tao, paano natin madadala dyan, no? Pero yung effort na ginawa nitong mga kaibigan, definitely that's out of pagmamahal. Ganon yung ginawa niya. At dito rin po, dito nga po sa kwento ni Lola or ni Sofia, hindi pa nga po siya yung nanay eh. Oo nga. Diba? So, imagine niyo yung pananampalataya at pagmamahal ni Lola na naibigay nung panahon na yon, at definitely hanggang ngayon din po. So, I think yun po yung parang yung aking reflection na talagang minsan hindi kailangan yung mismong tao eh. Meron talagang ibang nagmamahal din sa'yo na magtutulong para lalo kang maging mabuti. Ayun nga, gumaling ka sa iyong karamdaman kasi totoo yung sabi nyo nga po, walang nag-iisa. No, lagi dapat may kasama. Lagi dapat may kasama. Kasi even sa pagdarasal, if you pray for other person, parang mas malakas.
kaysa dun sa ipag-pray mo yung sarili mo no? So, yun po, napaka ika nga unconditional love ang naramdaman ko dito kay Lola para sa kanyang apo. Naalala ko tuloy yung Sister Doris yung yung estampita ko nung ipinamigay nung noon ang estampita lang parang giveaway kapag yung ordination. Nilagay ko lang doon yung yung salitang praying with you. Parang yun yung assurance ko sa mga tao na sana na sa akin nagmahal at naging umantabay sin sa akin kaya natapos ko yung seminar formation at umaantabay pa rin hanggang ngayon after 26 years na I am praying with you. Kasi Yes po. ang ano ko lang kasi sa buhay alam ko hindi lang ako nagdarasal, hindi lang kayo nagdarasal. May kasama tayong nagdarasal. Yes. At naalala ko lang to kasi yung sabi mong pahayag mo, Sir Doris, na yung halaga nung may kasama kang nagdarasal. Yes po. Kaya nga mainam sa buhay na patuloy tayong magdasal pero ating alahan, hindi lang tayo nag-iisa, may kasama tayo na nagdarasal at sana maging daan yun katulad ng 4 na magkakaibigan na dahil sa pagmamahal nila at pagmamalasakit sa kanilang kaibigang paralitiko, naging buhay ang kanilang pananampalataya dahil sa kanilang pagmamahal at pagmamalasakit. Hindi sila nasira ng loob, nawalan ng pag-asa, bagkus gumawa ng paraan upang maisakatuparan ng mitiin na mailapit ang paralitiko sa Panginoon at ito nga ang naging daan kung kaya't nakamit ang kagalingan at ang lahat sa bandang huli na pinuri ang Diyos at pinasalamatan dahil nasaksiyan nila ang isang kamanghamanghang bagay na ginawa ng Panginoon ng pagalingin niyang isang paralitiko. At siyempre, dahil din sa pagmamahal at pagmamalasakit ng 4 na magkakaibigan at na isabuhay nila ang kanilang pananampalataya at naging daan din ito nakamit ng paralitiko ang kagalingan. Yes po, no? So, Father, pwede na po tayo mag-break or mag-share pa ba? Okay na po tayo May dyan, gusto no? ka bang ilagay Hindi na po siguro, baka po. Ang sa akin lang siguro Ang paalala ganda lang. po kasi nung Paalala lang na I think 2019 pa nangyari yon pero siyempre sa paglipas ng panahon mas na-deepen yung pasasalamat ni Lola Maricar at naging daan lang yung nagkasama doon sa Stations of the Cross sa kanang sitio at nang ialay ang misa akin nang isinama sa pasasalamat yung kagalingang nakamit ni Sofia Alexa Silades. Oo nga po, no? At saka yun po yung idadagdag ko nga po doon, no? Parang dahil doon sa pagkagaling, no? Yung pong pagmamahal niya nung una, ang nagiging resulta po netong pagpapagaling, ayun nga po yung maganda, yung gratitude, no? Babalikan mo, kanino ka ba? Of course, ang unang-una sa Diyos, no? Pero yung tingin mo ng mga taong naging daan, no? Para doon sa kagalingan, doon sa kabutihan. At ayun, napakaganda din po ng ginawa ni Lola, no, ni Lola Maricar. At nung nakita kayo talagang yun ang sinabi niya. For the others, minsan nakakalimutan na yun eh. Hindi na nila, especially that was 5 years ago, pwedeng isipin nila, hindi naman yun eh. Hindi yun yung dahilan. Diba? Or kahit kuminsan, kahit yun ang dahilan, kuminsan yung iba, talagang nakakaligta ang magpahayag ng pasasalamat. Pero, ito po sa kwento or dito sa senior nyo mismo, siya pa mismo yun nagsabi, Mong, ito po yung bata. Kasi ako, hindi ko na talaga maalala yun. Opo, yun. Napakagandang attitude. Hindi nakakalimot sa mga magandang nangyari sa kanilang buhay. At sa gabing ito, siyempre, lahat po tayo sa mga pagkakataon na katulad po ng tema natin na kung minsan hindi maayos ang buhay, pero kapag naging maayos ang ating kalagayan, yung pagkakataon marahil upang ating pong pasalamatan ang Diyos. Yes. Kaya tema po sa paggabing ito ng ating episode 8, season 13 ng Karen J, tayo laging magpasalamat sa Diyos sa ating kalagayang nagiging maayos. Yes, at yan, mag-break muna po tayo. Atin mo po na pakinggan ang ilang mga paalala at patalastas at ang awiting Thank You Lord by Don Moen. Manatili po kayo nakatutok sa programang KLNJ. King plano ning Diyos, ring babay, atin lang makapasubaling papil, agagampanan, ban misundo, ing obra ning pamaglalang, king sepupunan, ning metong ababay, daratangya ing bie, akalam ibat king Diyos, tunepin, makapasubaliya, ing kayang kasuywan, king familia, king banal akapulungan, at king lipunan.
ring balang babay, sukat yang tanggap kagalangan, iba't karing lalaki, at karing aliwapang babay. Lelangano ning Diyos, ring lalaki at babay, agpangking kayang larawan. Inyasat, balang kalapastanganan, king dangalan ning babay, kalapastanganan niya naman king Diyos. Inyapin, ring babay, kikilalanan tala, antimong magdala, king biening tao, at mayayawos la, ban ibayo, at sesenya, ing lipunan. Inyasat, ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, pupugayan no ring anggang babay, kaniting kapag masusyan ning Women's Month, antabayana no sana ning nuan a Virgen Maria, ing nuan dili, karing sablang babay. I come before you today. There's just one thing that I want to say. Say it. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With grateful hearts, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life. You took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. Yes, you did. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, we do thank you today for all you've done in our lives. And by faith, we say thank you for what you're about to do. Thank you for your mercy. Thank you for your grace. For loving us, Lord. Oh, we thank you, Lord. Yes, we do. We say thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, we thank you, Lord.
grateful heart, sing it. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name. Thank you, Lord. Yes, I just want to thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Well, I just want to thank you. Just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, yes, we do. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Nandito pa rin po tayo sa healing program ng DWB 91.9 Bright FM, ang KLNJ. King Laguna ng Jesus, kagaling langan sa ngalan ni Jesus. At napakinggan po natin ang sang napagandang awiting Thank You Lord by Don Moen. Ayan po. At ngayon naman po, atin pong babasahin ang mga ipinadala na, of course, ang inyo pong mga pinadalang mensahe. Ganun din po, kung meron din pong sumagot sa atin pong poll question ng tanong, kailan at bakit mo huling pinasalamatan ang Diyos? Yan po ang ating pong mga mensahe. Galing po kay Miss Agnes Evangelista Sarmiento. A Grace-filled Friday evening, Among Ronnie, David Cao, Sister Doris, to all the staff and avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. Dear Jesus, once more bestow your healing grace to all of us. Give us complete healing physically, emotionally, psychologically, and spiritually. Maraming salamat, Among, sa mga dasal mong nagbibigay grasya at kagalingan at kapayapaan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety from all harm and all kinds of sickness in Jesus' name. Amen. Rest assured of our prayers for you, Among, and Sister Doris, and all your loved ones. Keep safe, and God bless us all. From Thank you po, Angelines Ma'am Agnes. Garcia, Mayap Abingi po among kawa, Sister Pitit Trajano, Doris. Trajano. Pit Trajano, Doris. Saan galing yung P? Yun po Yung maiden name. Opo. At kareng pong KLNJ tamo po, admin and staff, magrasyang bengingan po, TJF na, tanggap na kaya naman pong grasyang pakayop king lagyo ng Jesus. Among pagkabe po kayang prayers po yung Nodi Garcia, na normal nga po yung blood chem na po. Thank you po, among kayang healing prayers po kaya kamingan. Mingat ko po king pamanuli yung pong Sister Doris. God bless po. Saan ka uuwi niyan, Sister Doris? Opo, salamat Malapit po sa lang. inyo. Opo. Malapit lang, maglalakad Malapit lang. po. Opo, lakad lang po. Maraming salamat po. Galing naman po kay Ma'am Verna Soriano Atienza. Mayap at magrasyang bengi po among Ronnie and Sister Doris. Ang ganangan po ring makiramdam king radio at makaantabi king live streaming king lagyo ng Jesus. Among pakiyabi yuke po king healing prayer shoe. Atienza, Soriano family, lalo na Era Jean or Jean Atienza. Maka-admit na po bukas po operasyon na. Dakal pong salamat. We'll be praying for her a successful operation po. Jean Atienza. From Amelia Bonifacio, good evening po among Ronnie Cao, Sister Doris. Pakiabay kaya po king complete healing prayer shoe. Ading kapatid ko, ang po ading pamilya ng Lola Dalia. Sana po milako ni sakit yung right shoulder ko. Dakal pong salamat. At may papangadita mo po king lagyo ng Jesus. Amen. Mimingat ko pong pamanuli yung among Ronnie and Sister Doris. God bless po. Maraming salamat din po. Yan. Galing naman po kay Ma'am Agnes Sablan, TGIF po, and it's KLNJ night po. Maya Pabengi po, among Ronnie David Cao and Sister Doris, admin and staff, ka-KLNJ at kekatamungan po. Thank you so much po, among Ronnie David Cao, for your daily prayers and blessings for me and my family, especially your gift of healing.
God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. And also to you, Sister Doris and family. Once again po, Among, please include us again in your healing prayers for tonight's for tonight, and will once again receive your healing graces from God. Healing prayers po for Koyang Eduardo Bogs Manaloto, Nishiyama Aurora Sablan, Arnel Chel Fuentes Gomez, Roberto Sigua, Marvin Manalang, Bohan Rapatahana, and also to my knee. Thank you so much po, Among, for your healing graces from God, and rest assured of our prayers for you and your family, and also for you, Sister Doris and family. Ingat kongan po, king pamanuli you po, and God bless us all. Thank you, po, Sister Ma'am Agnes. From Sir Eddie Balagtas, good evening po, Among Ron, Sister Doris, complete healing po king Magrasyang Pakayap, king Lagyo ng Jesus, ding pamilyang Balagtas, Kapati, Valiente, dakal pong salamat, hallelujah, amen, from Santa Rita, Minalin, Pampanga. Thank you, Sir Eddie. Thank you po. From Miss Virna Balagtas Sintal, good evening po, Among Ronnie and Sister Doris, TGIF na, thank you, Jesus. King Lagyo ng Jesus, continuous healing prayer for my mother, Virginia, Brother Aris Balagtas, and my auntie, Rena Nicolas. Thank you. Keep safe po. From Thank you Angelo po. Fabian, good evening, Among Kao, Sister Doris, magkabi po kami. King panalangin nyo, di Rudy at Mercy Magpayo and family from Pasig, Candaba, Pampanga. Dakal pong salamat kaya kayo. Blessings for you, Magpayo Candas family from Pasig, Candaba. Ayan, thank you po, ma'am. From Gina Andesa, good evening po, Among and Sister Doris. Thank you po, Ma'am Gina. From Jefferson Centeno, good evening, Among Kao, Sister Doris. Friday naman po, tanggap na ganang pong grasyang pakayap. Thank you po for continue praying for my family. Bless you po yung asawa ko, Mona Lisa Lorenzo Centeno. Anak ko, Ayla Asean Ken Centeno. Auntie rin po yung kapatid ko, Janet Centeno. John M. Centeno, M. John Centeno, James Jeric Centeno. Manali kami po. Bipaldan kami king Lagyo ng Jesus. Amen. Dakal pong salamat. Keep safe po from Apalit, Pampanga. Ayan, salamat po. From Ana Morty Bonifacio, Maya Pat Magrasyang Bengi po, Among Ronnie at Sister Doris. TGIF na, salamat po, Among kang grasyang panalangin at pakayap kaladwa at katawan. Pasibayo po, Among pakiyabiyo kami po, king panalangin nyo, lalo na ding pamilya mi, ding anak mi, king Lagyo ng Jesus. Dakal pong salamat, mimingat po palagi at mi papangadi po. God bless. From Franciscan Church of Buenaventura, Toronto, Canada. Thank you, Sir Anamor, and hello din po sa mga kapatid niya dun sa at bayaw sa Australia, Kong Lito and at Chinglo, Bonifacio Manalili. Salamat po. From Florencia Yutok, mayap abengi po, Among Ron and Sister Doris, among pagkabayo kaya po kayang prayers po, inga po kong imokmok, namilinan niyang kapaldanan kayang sakit na. Pangadi tayo po imokmok. Ayun, opo, thank you po. From Sir June Mabalot, good PM po, Among Ronnie, complete healing prayer po kay Maria Luz Nukum na emergency last Sunday. Inubo at hirap huminga. Sana po tuloy-tuloy na ang paggaling niya. Prayers din po kay Saturnino Mabalot Jr. Sana gumaling na ang goiter niya. Back pain naman po kay Norma Mabalot at sana po maipasalahat ni Ana Michelle Mabalot ang exam niya. Salamat po. Taga-Poblasyon, Santo Tomas po kami. Praying for your heart's desires po. From Tess Quezon Arita. Good evening po. Pakisama po ulit sa panalangin nanay ko, Flora Quezon. Lagi siyang malakas na sana po gumaling ng mga mata niya. God bless po sa ating lahat. Hello po, Nanay Flora Quezon. Ayan, thank you din po sa message nyo. Galing po kay Miss Angelita, si Ballesteros. Maya Pabengi po, Among Kao at Sister Doris, kay Ellen J na naman po. Tanggap na na naman pong grasyang pakayap. Pasibayo po, pakiyabiyo ko po, king healing prayer due. Dakal pong salamat, menibat ko po, king parokya, ni Nuestra Senora del Pilar Paris, San Simon, Pampanga. Thank you po, Miss Angelita. Thank you po. From Gloria Sabine, magrasyang bengi po, Among at Sister Doris. Friday na naman po at midinanta naman pong grasya king Lagyo ng Jesus. God bless po kaya kayang mimingat po king Pamanuli watching from UAE Abu Dhabi.
one of my cousins. Ayun. Pinsan na buo, si Gloria Causabile. Ayan, thank you po, ma'am. Galing naman po kay Miss Consolacion Sarmiento, Maya Pabengi po, Among Ronnie and Sister Doris, kay LNJ na naman po, salamat pong dakal, kay Grasyang Pakayap, Pakiyabe Yuke po, Pasibayo Karing Prayer Shoe, Kambening Pamilya ko, dakal pong salamat, and God bless po. Salamat Once po, again Ma'am po from Agnes Gomez Ablan. Opo, Among Ronnie, na ne po kaliksingin ni Sofia. Mexican ne po, tas ne kabibo po. Kasiping milamo pong balik ni King J. Pineda, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Okay po, thank you po. Father, wala na po ako. From Grace Somera, good evening po, Among Coach, Sister Doris. Please include our family in your healing prayers. Thank you po. And from Crystal Relos, may pabengin po, Among Ronnie Kawat, Sister Doris. Yes po, happy viewing din po kay Miss Rosalinda Dizon, Maynard Pineda, and Miss Leonette Viray. Thank you po sa inyo. Shout out po kina Alfredo Pado. They are watching with RG Benito Ramos, mga MDC po sa parokya. As well as Maynard Pineda from Kabetican. Perdita Caso, isang head ng president ng CWL sa parokya, nasa Maysapa. Si Gloria Sabile na pinsang buo na nasa Abu Dhabi, nasa Dubai. I think Dubai ba? Abu Dhabi, UAE Abu Dhabi. Sister Malusurit is also watching, joining us, of course, praying for her brother, Eduardo Bogs Manaloto. Sana makamit niya yung dagdiang kagalingan at lubos na kagalingan. Shout out din po kay Sister Rubina Yambao Puno, isa po sa mga lekom namin sa parokya from Moras West. Glenda Candaspado, isang po sa parishioners doon sa Sunrise Village. At sa lahat po na nakikibahagi sa gabi ito sa kwentuhan, maraming salamat po. Once again, hello to Sir Eddie Balagtas. He is watching with Gina Andesa is watching. Amelia Bonifacio. Ana Morty Bonifacio from Canada. Angelina S. Garcia. She's also watching together with Belen David Suba. Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento. Dakal salamat sa pakikibagi po sa gabing ito dito sa episode 8, season 13 po ng KLNJ. Tapos Father, sabi po ni Miss Verna Soriano Atienza, lagi-lagi pong pinapasalamatan sa araw-araw na pagising kasi yun pa lamang po ay blessing na. Kasama na yung lahat ng grasya na binibigay niya sa araw-araw. Maraming salamat po, Among Ronnie, Sister Doris. Hello po, Brother Jeff Gomez. Thank you po, Ma'am Miss Berna. Madalas din sabihin ni Ma'am Agnes, every gising is a blessing. Yes, opo. Thank you so much po sa pagkakataon pong ito. Sama-sama natin idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan at sa kanyang pag-ibig at away. Minsan pa niya tayong kahabagan at sana'y maipahayag din natin ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga pamilya at mga minama sa buhay upang katulad nung 4 na magkakaibigan, kinatuwang lubos ng ating Panginoon na nakita niya yung pagmamahal at yung pagmamalasakit na naging daan at naisabuhin ng kanilang pananampalataya at nakamit yung biyaya nung paralitiko at siya kanyang pinagaling. At naging daan ito kung kaya't lahat ng mga nakasaksi nagpahayag ng papulit pasasalamat sa Diyos. Kaya sa gabing ito, sama-sama rin po tayong magpasalamat sa Diyos at ating ipahayag ang ating papuri sa kanyang kabutihan, sa kanyang pag-ibig at awa at minsan panawan niyang igawad sa atin ang kanyang biyayang nakalaan para sa ating ganap na kagalingan kaisa ng ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Manahimik po tayo, team na magdasal habang pinapakinggan natin Ang Song for Healing. Song for Healing ng KLNJ, Season 13, Episode Episode 8. Give Thanks by Janela Salvador.
given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Salamat, Lord. Ito po ang pamagat ng episode 8, season 30 ng KLNJ sa gabing ito. Minsan pa po, pasalamat naming handog sa iyo at papuri ay nakalaan upang minsan pang balikan namin yung mga pagpapalang nakamit namin dahil sa iyong pag-ibig at awa. Maaaring iyong pagkakataon din at amin din ay pahayag ang aming matibay na pananalig sa iyo kung papaanong dahil sa pagmamahal din namin at pagmawala sakit sa aming pamilya at mga minamahal sa buhay, kung kaya't di kami sumuko sa buhay, gumawa ng paraan upang sa paglapit sa iyo, O Diyos, ay makamit ang loob mong pagpapala na siyang tumugon sa aming mga kahilingan, kaya't amin din nakamit ang kagalingan. Sa gabing ito, nakikisa po kami sa pasalamat na alay ng pamilya Sabado Sityon. Sa kwento last week po, nang yumaong sina ng ilang, binigyan mo sila ng pagkakataon kaysa ng 3 niyang anak galing ng Amerika at New Zealand. At sa loob ng huling 7 araw pala niya, 1 linggo, nagkaroon sila ng bonding. Nagkasama-sama sa huling pagkakataon. At ito'y sadyang napakahalaga sa kagalingang ipinagkaloob mo nang tanggapin niya ang huling sakramento ng paglala niya sa may sakit doon sa hospital sa Mount Carmel Medical Center. Sa buong akala ng kanyang mga anak, 1 araw bago yon ay magpapaalam na ang kanilang ina. Subalit binigyan mo pa siya ng pagkakataong makamit ang iyong pagpapala kinabukasan at nagpahayag ng relief of smile dahil sa kagalingang binigay mo sa kanya at nakalabas pa ng ospital. At naging daan yun kung kaya't nagkaroon ng sapat na panahon ng 3 anak at sila'y nakauwi at nagkasama-sama sa mga nalalabing araw pala ng kanilang nanay na si Nanang Ilang. Malungkot man pero o Diyos, marahil maglubos na kaligayahan ang gagawin mo kay Nanang Ilang sa iyong piling doon sa langit. At kami na ngayon patuloy pang naglalakbay dito sa mundo
ay gawaran mo ng iyong pagmamahal at awa nang makamit po namin ng iyong pagpapalang nakala na siyang tutugon sa aming mga samot-saring pangailangan sa buhay, higit lalong kahilingan namin na sana muling makamit ang iyong biyaya para sa aming kagalingan at gawin mong instrumento po o kasangkapan itong healing program ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang DWBL 91.9 Bright FM sa gabing ito ng Biyernes. Minsan pa'y maging daan itong healing program ng KLNJ upang makamit ng lahat ng mga avid viewers, listeners itong healing program ng KLNJ at makakamit yung pagpapalang kalumo Diyos na nakalaan para sa aming daglian at ganap na kagalingang pisikal, emotional, psychological at spiritual. Sa ngalan ni Jesus, inihilingan namin ngayon, O Diyos, na sana padaluin mo sa aming buong katawan at katauhan ang iyong pagpapalang kaloob na nakalaan upang makamit namin ang daglian at ganap na kagalingan. Ito pong aming samot dalangin sa ngalan ni Jesus naming Panginoon. Amen. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. San Fernando, pray for us. Panalangin mo. San Gabriel Arcangel, panalangin mo kami. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. Santa Lucia, Ipanalangin mo kami. San Ezequiel Moreno, Ipanalangin San mo Padre kami. Pio ng Petrechina, Ipanalangin mo kami. San Camilo de Lelis, Ipanalangin mo kami. San Nicolas de Tolentino, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. Birhen ng Lourdes, Ipanalangin. Birhen ng Fatima, Ipanalangin mo kami. Birhen del Carmen, Ipanalangin mo kami. Birhen del Pilar, Ipanalangin mo Birhen kami. ng Candelaria, Ipanalangin mo Nuestra kami. Señora del Pasivo en Viaje, Ipanalangin mo kami. Birhen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Virgen Mater de la Rosa, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Maawa ka sa amin. Christ the Divine Healer, Maawa ka sa amin. Sacred Heart of Jesus, Maawa ka sa Healing Heart of Jesus, Maawa ka sa amin. tatlong Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones, all avid viewers and listeners of this healing program, KLNJ. In Jesus' name, pour out upon us, O God, your blessings so that our personal intentions will be answered favorably. In Jesus' name, give us the opportunity, O God, in order for us to recognize your goodness and express always our gratitude before you as we thank and praise you in every blessing that you bestow upon us. Bless and heal us together with our family and loved ones and all our viewers and listeners of this healing program KLNJ. The Lord be with you. And with yours. And may the Almighty God bless and heal you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Muli, maraming salamat po at siyempre salamat po kay Lola Maricar Pineda sa binahagi po niyang kwento na nangyari pa noong 2019. Bagong lipat pa lang ako sa San Matias Apostol Parish at paglipas po ng halos mahigit na 4 na taon, muli kami nagkita ng kanyang apo na 1 buwan pa lang nung kanya itong ilapit at pinabasbasan at gumaling sa kanyang karamdaman, although meron pang maintenance sana, lubos na kagalingan makamit ni Sofia. Salamat Lord, salamat Sister Doris sa gabing ito. Salamat din kay Father Anthony Cortez dahil pinangunahan niya ang penitential service, ika-4 na penitential service sa parokya ni San Matias Apostol sa gabing ito. Maraming salamat po, Father. At ayun Nakalimutan po, natin, hindi tayo nagpasalamat sa mga nakaantabay sa atin, no? Sinabi niyo lang po, Bright FM family. Pero kasama na palagay doon. Ko, opo, yan. Thank you, Engineer Pero Abel. palagay ko, magandang madinig ang mga pangalan nila. Of course, si Engineer Abel Mongcal. Siyempre, si Engineer din to. Engineer. Siyempre, Ems. si Miss Ems, no? And of course, yun nga po si Tita Opie at saka si Tita Mercy doon po sa ating Sa mga gwardiya din po. naka-duty ngayon ay si Sir Nor. Opo. Maraming salamat po. And of course, At salamat din kay Brother Jeff. yes po. At nagpasabi siya. Nagpasabit sana matagumpay din yung kanyang activity sa Ay, Corpus for opo, Christ doon sa St. Jude election Parish, nila. City of San Fernando. Yan po. So mga kakaluguran, avid viewers and listeners ng KLNJ, sa kabila ng ating mga kalungkutan sa buhay, makakaasa tayong
ito'y mapapalitan ng kagalakan. Sa kaloob na biyaya ng Diyos, patuloy lamang po tayong manalig sa Diyos. Ako po, Sister Doris, sa pangalan po ng atin pong Brother Jeffrey M. Gomez, ang inyo pong kakaluguran dito sa KLNJ na pansamantalang nagpapaalam sa inyo. Hanggang sa susunod na kwentuhan po, mga kakaluguran at mga ka-KLNJ. Dito lamang po, see you po next Friday, and good night po sa inyo, kakaluguran. At syempre po, paalala ng ating episode, huwag tayo makalimot na magpasalamat sa Diyos. Ako naman po si Father Ronnie Davidcao, ang Parish Priest ng San Matias Apostol Parish sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ang inyong kakaluguran o kaibigan nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. Maging daan nawa itong KLNJ upang makamit natin ang kagalingang physical, emotional, psychological, spiritual, at ating pong baunin ang tema ng KLNJ Season 13 Episode 8. Tayo ay laging magpasalamat sa Diyos sa ating kalagayang nagiging maayos. Muli po tayong magkwentuhan sa susunod na Biyernes. Good night, kakaluguran. God bless po sa inyong lahat. May ganun pa talaga.